Muani. So ayan guys, iikutin natin itong Agirangan Island sa pamamagitan ng bangkang ito. Let's go! Ayan guys, si Lodi, Cheryl na lang ang ating hinihintay para tayo makaalis na at para maikot na natin ang Agirangan Island. Kala ko na maulay ka, te. Yan. Okay. Let's go! Yo. Hindi kaya. Yo. Ay, interviewin ta. Kamusta mo? Magadidan ka. Yo. Ayo. Kung may nakwasinda, kumusta ang paglaot? Kamusta ang pamiminuhin? Dito sa Agirangan. Baka naman si YouTuber ako. Ayan guys, yung mga namimingwit dito sa Agirangan Island. Pakita sa subat, bibigyan mo lang. Ayan guys, may nakita silang sira. Ay, manahuli. Ang gandang kulay green. Isa sa mga mansil kung lang pipiling iso. Bakit tayo mag-aalo na to? Baka kayo kumata, pasiang kita dyan. Balik na lang kita. Wala pa ba? Yo. Sibig kita sa atin. Ako man kita life jacket. Darakula talaga sa tuan ko kay dao. Ano mo, bigyan mo pati ni mga kaibanan sa bigyan mo magtundog kasi lo, bigyan mo. Pati ni mga kaibanan sa lao. Tapos ini yung Wala kung mabirik na kita ya, baka anong kita kang alam dyan. Yahoo! Mga makakarani na kita doon. Feeling sikat. Bababaw pa lang dyan, oh. Galit kita sa lapit. Ayaw mo. yung video mo yung silto. Kadako ng corals. So ayan guys, kitang-kita ang linaw na po dito ng tubig kasi kitang-kita na po yung mga coral sa ilalim. Thank you sa libreng sakay, Lakisal Vlog! Thank you, Lakisal Vlog! Sa libreng sakay dito sa bangka, naikot namin yung Agirangan Island. Thank you so much! Thank you, Lakisal Vlog! Tapos hindi ko tapos mabili ulit yung price. Sayang kung mabili ko sayang mo. So ayan guys, yan pong bangkang yan, malaking bangka, Florencia pangalan ng bangka. Kakadating lang po nila. Papunta po sila dito sa Agirangan Island. Ayan po, oh, sobrang dami nila. Kaway kayo sir. Ayan. Guys, Team Rosie. Sila yung Team Rosie. Ayan. Thank you! Kaya pang mag-isog-isog naman sa may likod. Hindi lang kita sa
Guys, ito po yung likod ng Agirangan Island. So dito medyo may mga bato rito sa likod. Pwede kayo ditong mamingwit. Ayan, marami silang nahuling isda. Babalik na kita. Ayan po guys, yung aking asawa na very supportive sa ating YouTube channel. Ginagawa niyo ibahin niyo yung Bali ito po yung nasa kalagitnaan po tayo ng Maangas, Barangay Maangas Presentasyon, at nasa kalagitnaan po tayo ng ito po yung space niya. Kung babiyahin po galing dito sa Maangas sa Pangpang papunta po ng Agirangan Island, so inaabot po ito ng mga 10 to 20 minutes. Ayan po, ito po yung Agirangan. Depende po sa bangka na gamit at depende rin po sa takbo. Nagbabase po kasi yan sa panahon kung medyo maalon o hindi maalon. Pag hindi maalon, medyo mabilis. Ayan. Ito po yung Pampang. Ito po yung Agirangan. Ito po, nasa pagitan po tayo ng Agirangan at Pampang ng
Maangas, Barangay Maangas presentasyon. Ito po yung Barangay Maangas. Ayan guys, may mga nalinis na. Alalayan mo tabi man, di magbariwad. Hindi naman sa balyo. Oh, si Manny. Sige, baba. Ayan guys, time check po tayo. 7 mag-i-8. Ayan, dami pong mga nadating galing sa iba-ibang lugar na punta dito sa Agirangan. Hi, Lodi Cheryl. Hello! Shout out Lucky Cell Vlog! Hello guys! Please subscribe also my channel, Cheryl. Thank you!